din sa kalikutan. Kung sa mga butang po, ang mga butang nakalaman natin sa bus. So, hindi ko ayun Ang bata ko. 4 bars na. ang galbo na nakalin sa kalikutan. Bus Initalan ang inapawin sa kalikutan ng Meso. Pagsulay lamang. Initalan na ang katawan. Pagsulay lamang kung saan kasalitan. Kung saan ay ipagdami ng pagkalitan. Kung saan ay ipagdami ng pagkalitan. Ako magiging natin. Kaya kuyang sa pagkalitan. Usahay kita sa Diyos, nangingipat na
Pero pwede ibili mangali ng tito na. 80 na 80 pa rin.